Hello guys! Good morning, it's Christine and this is our family budget. So ngayon tapos ko lang maglaba. Alam niyo ba, si Papa di pa kahapon naglaba siya yung naglaba kasi masakit yung likod ko. Ang ending, hindi ko alam. Ang dami naman niyang nilabhan pero parang hindi naubos yung nilabhan niya. Kaya ayun, naglaba na naman ako ulit. Diyos ko Lord. So yun nga, tapos ko lang maglaba. Yung iba sinampa, yung medyo marami pa akong puti na binabad. So ayun, tapos ngayon kahapon pala merong ayun, nag-chika na naman ako. Kasi kahapon pumunta dito kasi yung ref namin is ibinenta na namin, ibibenta pa kasi kukunin pa mamaya. Pero actually kanina kagabi pala, habang naghapunan kami, biglang pumunta dito yung bibili ng ref kasi nga ibibenta na namin yung aming refrigerator. Tapos ibibili din namin siya ng bagong refrigerator. Yes, kasi nga yun nga, may nagsuggest din sa akin, yun kasi yung problema ko sa actually sinabi ko naman to sa vlog ko, sa ibang vlog ko, kaso parang kinakat ko siya sa pag-edit kasi hindi matuloy. Alam nyo na, ayokong mag-assume na baka hindi matuloy na bilhin yung refrigerator. So diba, so ngayon ay okay, ngayon mamaya pa naman yun kukunin, pero syempre hindi din alam kung talagang mag-ano siya. Pero yun yung ano ba sinasabi ko, yun yung aming kagabi pinag-usapan na kukunin niya ngayong gabi kasi yun nga, excited din sila, di wala sila refrigerator. So yun, so ipapalit namin is LG. Actually LG yung aming pinag-iisipan na bilhin. LG sana yung kukunin namin na refrigerator guys. So tingnan, pero sine-check namin ni Papa kung okay ba siya talaga. So parang automatic siya na nagde-defrost, di kagaya nito na manual siya na din-defrost mo talaga siya. So ayun, so maybe tomorrow para ma-deliver na siya kinahaponan kasi hindi pwedeng wala kami refrigerator. Oh my god, hindi ako mababuhay kung wala refrigerator talaga siguro kasi parang naging part na talaga siya sa aking diba? So ayun, so yung mga laman nito kasi may laman pa yan kasi diba Sunday pa, may ilang days pa naman na sa aking meal plan, diba? So Sunday pa naman yung aking schedule na mag grocery. So ayun, ita-transfer ko yun sa kabilang bahay yung mga laman niya. Pero hindi naman siya ganun kadami kasi nga 'di ba na ngayon, malapit na naman yung aking grocery day. Pero ayun, chinika ko na lang sa inyo, 'di ba? Parang ibinalita ko na lang kasi ayoko lang talagang magsabi dito na sa kanyang bagay kasi baka hindi naman matuloy. Magluluto ako ng mamayang mag-pancake sana ako kasi wala nang snacks si Hagrid. Kaso lang kasi magpa-pancake kasi kami mamayang gabi, so puro na pancake. So naisipan ko sigurong i-ano ko na lang siguro to, i-hard boiled egg ko na lang ito. Ayan. Tapos magkakape na lang ako. So, ayun. Pero may biscuit pa naman si Hagrid dyan. Pero hindi ko kasi inuunti-unti ko lang yung pagkakanya biscuits kasi nga, diba, matamis. Pero ayun. Nag-hi daw siya. So, ayun. Tawag dito. Ito na yung egg na niluto ko. Oo, tapos ito na yung egg guys. Dalawa na yung niluto ko. Tapos ito yung sa kanya. In-slice ko lang. Tapos, yan, yung biscuit. Yan. Yakult lang ka? Oh, kung ito Yakult ka. Oh. Isa lang. Welcome. Oh, Hindi nyo nahulog tuloy.
Lilinisin ko pa tong ano ngayon eh. Lilinisin ko pa yung ano, refrigerator ngayon kasi nga diba kukunin yan ngayon. Hindi ko pa nalinis. Pagod din eh. Let's eat na daw. Ayan. Alam niyo ba yung biscuits namin? Kailan pa ako bumili ng isang ano na biscuit, diba? Bago pa lang. Ang bilis maubos. Ang bilis maubos talaga. Ang kinakain kasi namin ni Papa dito yung matabang. Yun, ang bilis na ubos guys. Grabe naman dito. Tapos yun. So, eto na lang yung akin, yung mga pudpud na oh. Tapos magkakape ako, nag-init pa ako. Tapos ayun, nag-bilis lang ako guys. Kasi parang ano na. Huh? Guwapa si mama. Wow. Uy, guwapa si mama. Maganda daw ako. Thank you, B. So, kasi nagbihis ako eh. Sabi niya, wow, guwapa si mama. Gusto mo yun? So, ayan. Nabibibi ako. Teka lang. So, ayan, magkakape lang ako guys. Ito yung kape. Nagano ko sa kabilang bahay kasi naubusan. No, ha? Ibutang na, ibutang. Naubusan kami ng kape tapos sinatamad ang pumunta sa sigahan. Ang init kasi. Kain na tayo daw. So, yan. Nanonood lang naman ako ng TV. Dahil hinintay ko rin si Papa. Guwapa si mama. Alawi yung color oh. Oo. Papa, guwapa si mama. Ayan, ito yung mga tutupiin ko guys. Diba ang dami. Tapos, meron pa sa labas. Mga nilabhan ko kanina. So, ayan. So, habang nanonood ako ng TV. Dinownload ko yan sa YouTube. Yung mga about sa, basta, yun. Tapos, matutupi ako ng notebook dun. So, ganun. Yun yung ginagawa ko. Doon ako, magaling ako sa magaling ako sa ang tawag dyan, multitasking, yun. PN, tapos nilisit ko pa nung floor kasi sabi nagkalat na naman as always. So ayun, nanonood ako ng ang tawag dyan, Do It on a Dime. Yun yung pinapanood ko, as in yun talaga yung pinaka-idol ko na pinapanood sa YouTube, yung Do It on a Dime, yun. So yan, sabihin, matutupi lang muna ako guys para matapos na ako dito. Kasi katapos ito, ang tupi, yung refrigerator naman yung aking aatupagin. Tapos yung floor. Yun, tapos sa kwarto, yun lang yung last sa kwarto. Kasi malinis na yung labas eh. So ayun, so yan, malinis na siya. Kasi nakapaglaban ako kanina. So ayun. Ayan, tapos na ako guys. Yung mga shorts at t-shirt ni Hagrid. Tapos yung mga shorts dito. At yung mga panties at saka yung mga brief ni Hagrid. So ayan, tapos na akong magtupi. Tapos yun na lang din yung aking yung mga kalat siya. So ayan. Hello guys, dito kami sa Gaisan. Sinasalang ko si Hagrid. Kasi may binili lang ako. Tapos pabibilin ko lang siya ng konting toys para hindi siya Uy! My God! Wag yan, anak. Dollar yan. Di ba ningon ko, small lang? Small na ba akong giingon, ha? Say hi. Say hi. Hi. Oh, ano siyang pakaila. Kasi hinintay namin si Papa. Papunta na si Papa dito. Kasi may pupuntahan din kami. Ito. Itong animals. Uy! Huh? Huh? Hmm? Hmm? Hot dog price. Ha? Hot dog price. Ayan!
Hello guys. Kanina hindi ako nag-vlog kasi sumbong lugar ka. Nagsusumbong siya kasi hindi ko daw siya pinapakain ng snack. Kasi kanina pa yung nag-ano ng snacks eh. Nakadating lang namin kasi bawal kasi mag-vlog doon sa anong guys. Doon sa store. Bawal mag-vlog doon. Kaya wala akong vlog. Yun yung video na yung clip na binidyohan ko yung patagungahon nun. Kasi bawal mag-vlog, bawal mag-video doon. Tapos, yun, kanina nagbayad na kami. Tapos, i-deliver na, maybe maya-maya baka nandito na yun. Sana, inaano ko nga medyo matagalan sana kasi para pagdating, nandito na si Papa. Kasi ayokong dumating yung na wala pa si Papa kasi mahihirapan ako. Pero naman nila dito, may mga lalaki naman yung maghahatid. Pero ayan. So, I'm so excited. Pero ayan, ipa-vlog ko naman kung ano yung itsura ng namin, refrigerator. So ayun. So kaya nagluluto ako ng yung saging. Tapos ko lang magtupi. Tapos yung kwarto okay na. Na-arrange ko na. So okay na yun. Ano lang yung mga hindi ko nagawa eh. Yung maglista na lang. So ayun. Kakain muna ako guys. So, ayan na siya guys. Ang aming refrigerator at saka yung aming washing machine. No! So, ayan. May selfie ka? May selfie. Selfie.